Hi, good morning. Isang magandang morning, ha? Yan, syempre. Dahil Mother's Day ngayon, May lechon! may lechon. Lechon na masarap. Nabudol-budol na naman ako. Sino bang nagpa-lechon? Sila nag-request? Hindi, Ayos lang yun, brother. surprise lang, surprise lang. Okay lang yun. Alam mo, sabi nga nila, the best way to enjoy is to eat the fruit of your labor. Yes, yes. Makakain ka sa pinaghirapan. Kaya nga not nagpapakabago too much? tayo, di ba? Hindi naman, may part of literal and not literal, pero ibig sabihin nun is you enjoy the fruit of your labor. Yes. In a nice way. In a right way, ika nga, diba? Kasi yung iba naman hindi. Pero ayun nga. Salamat sa pag-order ng lechon. Ayan. Sa mga gusto pong tikman ng aming lechon, ayan. Nandito lang po kami. Ka-Farmers Lechon, nasa Facebook page namin. At yung mga magpapagawa ng backhoe, magpapatrabaho, ayan, sa mga farm po ninyo. Kay Edmond kayo tumawag. Basta, Dahil, tawag lang kayo. gawa ng swimming pool. Ma'am, lalagay ko ang number ko dyan. Ayun. Ano ba yung kaibahan ng lechon mo ka-farmers? Ay, Dahil yan, brother, ganito yan. focus mo. Ah, May pagmamahal ba yung oo. paggawa? Siyempre, Ano ba? nandun yung Oo. pag-ibig. Oo. Unang-una, pinakamaan doon yung pag-ibig. Oo. Kasi pinaka-main ingredients sa kahit anong Parang luto, asawa rin, no? may pag-ibig yan. Ah. Ayun. Tapos, yung sa amin, siyempre, native pong ginagamit namin na baboy. Mm-mm. At the same time, yan ay inspired by Cebu Lechon. Kung hindi nyo pa alam, yung Cebu Lechon kasi, di ba, sikat sa Pilipinas yun eh. Di ba? Pag sinabi ko, Cebu Lechon yan. Yan yung mga lechon na hindi na kailangan ng sarsa, malasa na, templado. Tsaka yung pagkatay nila ay hindi kagaya dito mga classic lechon na dito lang sa tiyan, Oo. huhugutin lang nila. Oo. At yun na yun, tutuhugin. Mabilisan pero actually malansa yun kasi yung shoulder, maraming dugo pang naiiwan yun. Okay. Kami, biyak yun hanggang ano. Kaya makikita mo yung tahi ang haba. Oo. Simula doon sa may tiyan hanggang doon sa liig. Oo. Kasi nakabuka talaga yan. So, May packet yan dito sa may tagiliran. Mm-mm. Tapos binibiyak pa namin pati yung spinal. Makikita mo yun, nakabiyak. yung Yun spinal. pala yung sekreto. Kaya yung binabalik-balikan lasa- ng lechon ni ka-farmers. Kaya yung lasa so, tapos may mga linagay kaming maraming ricado. May mga onion leeks yan, may tanlan, seasoning, tapos sa Sichuan pepper, mga Chinese herb, linagay namin para kaya mabango ito. Amoy mo naman siguro. Ang bango, ang bango. So, ang kagandahan kay ka-farmers, no? Healthy pa yung syempre yung mga baboy. Yun Yes. ang mga main ingredient. Yes. Healthy yung baboy. At may pag-ibig yung pagkagawa. So, kung gusto nyong makita kung paano yung procedure, Nasa YouTube po namin. nasa YouTube po ni Search nyo ka-farmers. lang. Actually, marami po kami Ka-farmers. lechon vlogs. Mm. Mga 2 years ago, 1 year ago, marami po kami kung paano namin tinitimpla, paano namin pinoprocess yung aming walang sikreto. Makikita nyo po doon yung Yun. timpla namin. Ganyang kabait si ka-farmers. Pwede nyo kopyahin kung mag DIY kayo ng lechon, walang problema. Yun. May mga tutorial din kami ng DIY to. Yun. Pwede nyo mong gayahin kung gaano kababa yung uling, gaano Yung preparasyon, process. yung uling mo dapat mainit na bago mo ilapag yung lechon. Lechon. Gaano ka tapos Oo. ano yung mga tips para mapaganda yung lechon mo kasi maraming ang lechon dapat hindi ka pwede gumamit ng matandang baboy diyan. Hindi pwede yung nanganak na, hindi pwede yung may balls, yung bayag, hindi kapon. Oo. Mapanghi yun, brother. Ganun Kaya ba? kung mag-aalaga ka ng native pig sa farm mo, Oo. ipakapon mo bata pa lang. So, ganun pala yung sekreto, no? Unless gagawin mong barako. Hindi ka Okay. pwedeng mag-lechon ng let's say 8 months old, 9 months old na may bayag lang. Masasayang. Ah, Pwede mo yung gawin, kapunin mo na. After a month, saka mo gamitin. ganun pala yung sekreto, no? Kasi mapangit. So, ganun pala, mga ka-farmers. Order na! May potential to Stop mo lang. Ayun Pinapanood kita eh.